Yo, what's up mga ka-idol? Good morning! Ayan mga ka-idol, siyempre mga harvest na punta og saging. Ayan, siyempre mga ka-idol, nasa loob tayo ng sagingan ngayon. Ayan yung kasama ko. Ayan, bali, okay lang? Okay lang. Ayan mga ka-idol, mga harvest tayo ng ano ngayon? Saging. Ayan mga ka-idol, oh. Ito yung mga sagingan natin dito. Siyempre, harvestin natin yung mga saging para padala natin sa ibang bansa. Mayroon dyan ba de? Mayroon dyan? Wala dyan? Ayan mga ka-idol, baka konti lang yung harvest natin ngayon kasi wala nang ano, harvestable ng saging natin ngayon kasi masyadong matumal ngayon. Ayan o. Ayan yung may bitay mga ka-idol, yan yung may bitay. Yan yung harvestin natin. Ay sayang mga ka-idol, natumba yung saging natin. Sobrang bigat mga ka-idol, oh. Kaya natumba siya. Eh yung gwapo naming cutter mga ka-idol, oh. Puri usog. Oops, gipaligid pa. Ayan, bigat talaga yan mga ka-idol. Ayan, sobrang bigat talaga. Mabigat ba de? Mabigat. Ayan na mga ka-idol, oh. Ayan na yung ano natin, harvest natin ngayon, oh. Oh. Hindi madali yan, di ba? Oh. Mahirap yan. Mabigat yung saging natin ngayon mga ka-idol. Ayan yung pinakahirap talaga mga ka-idol. Nasa kanal mga ka-idol, oh. Ayan, malalaki na yung saging natin ba di ba? Malaki na yung saging natin kasi inalagaan natin ng mabuti. Oh, di ba? Ayan, i-piling leaves mga ka-idol para hindi makalat yung area natin. Ayan yung pare. Oh, di ba? Malakas talaga. Ang pagkana ng lahat. Oo, siya may turo niyan. Siya ang may pagkana ng lahat. Ito yung pinakatibay namin, tiguang bayot. Ayan, di ba? Ayan mga ka-idol, oh. Ayan yung bakir ng pinakamalakas mga ka-idol. Oh, tingnan mo. Oh, di ba? Oh, tingnan mo yung isa mga ka-idol, oh. Oh. Ayan yung masaging namin ito mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol yung kasama ko. Ayan. Liit ng saging mga ka-idol. Sobrang liit talaga. Op! Sangit! Ayan na mga ka-idol. Marami na tayong na-harvest ngayon mga ka-idol. Ano? Marami na tayong na-harvest ngayon. Ayan mga ka-idol, mga tirador. Tirador. Ayan na. Siyempre, yung magpasan yung amigo ko na gwapo. Puri Agaba. Ayan na. Yung tirador namin na receiver, oh. Karero mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, yung mga kasama natin na mga pogi kayo. Bigat ba de? Bigat? Tama lang? Tama lang? Tama lang mga ka-idol. Di ba? Ayan na mga ka-idol, yung harvestin natin. Ayan mga ka-idol, ito yung harvestin natin, oh. Ayan, kulay orange ang ano, ang ribbon nya. Ayan, kulay orange mga ka-idol, oh. Ayan na mga ka-idol, ayan na yung harvest natin. Ayan na, ayan na lahat. Ayan na, nasa ano pa, meron pa doon sa dulo mga ka-idol. Yun na yung ano natin ngayon.
Yung iba dinala na sa packing, ayun oh, mayroon pa doon oh. Ayan. Ay mga ka-idol, marami na yung na-harvest natin ng saging. Ayan o. Ayan na yung mga ka-idol. Ah, gwapo talaga yung karero namin mga ka-idol. Oh. Ah, okay lang coach. Ah, okay lang kayo. Okay ra siya gahi. Okay ra siya gahi ground. Ayan. Ayan na mga ka-idol at mga ka-idol. Dali na sa packing yan para ma-process na yan. Ayan mga ka-idol, tapos na tayo mag-harvest. Thank you so much for watching. Hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lang ma-update sa walang kwenta ang video natin. Bye bye!